pineapple fried rice in pineapple. Okay. Dalawang beses ko na yata. So, ay pangalawang beses ko to na iluluto ngayon. Kasi last time it was New Year, I think, na first time ko to iluto. So, nagustuhan namin. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko ginawa para makadagdag sa nyo. Makadagdag sa mga nyo, recipe nila na lulutuin sa bahay. So, ito ang mga ingredients ko. Narinig ko siya ng pineapple, fresh na pineapple, tapos green beans, carrots, cashew, bawang,
Don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye guys. See you next time.